Kamusta mga kaibigan? Maligayang pagbabalik sa ating channel. Sa bidyong ito ay inyong masasaksihan ng isang kwento na galing pang Chicago na magpapatunay na mayroon pang mga taong may malalambot ang puso. Dahil sa bidyong ito ay inyong masasaksihan ang isang kwento na tiyak ay mapupukaw ang inyong mga puso at isipan. Pero bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan mag-like, subscribe at click ang bell icon at set sa notification all para ma-notify ka sa bagong video ng upload natin. May isang lalaki na masipag sa pagtatrabaho. Siya ay naghahanap buhay sa pamamagitan ng pagtitinda ng paglalako ng ice cream gamit-gamit ang isang kariton. Ang lalaking ito ay nagngangalang Pidenso Sanchez. Meron siyang asawa at isang anak. Ang kanyang asawa ay mabait na may bahay. Masipag ito sa pag-aasikaso sa kanila ng kanyang anak at ang kanya namang anak ay mabait na bata at masunurin na anak. Init, ulan at nakakapolusyon na usok ng mga sasakyan ang kanyang kalaban. Naitaguyod niya ang kanyang pamilya sa pamamagitan ng pagtitinda niya. Napagtapos din niya sa pag-aaral ang kanyang anak. At na makapagtrabaho ito ay pinahinto na siya ng kanyang anak sa pagtitinda ng ice cream sa kalsada at ang anak niya ang bahala sa lahat. Pagkain, bayarin, sa tubig at kuryente. Subalit sa hindi inaasahan ay nabuntis ang kanyang anak ng isang lalaki. Subalit hindi naman ito naging balakid sa kanilang anak upang huminto sa pagtulong sa kanyang mga magulang dahil mahal na mahal niya ang mga ito. Lumipas ang isang taon ay nanganak na ang babae at ang kanyang mga magulang ay tuwang-tuwa sa kanilang unang apo. Lumipas pa ulit ang ilang taon ay muling nabuntis at nanganak ang kanilang anak. Subalit sa panahong ito ay iniwan ang kanyang anak ng asawa nito kaya sila na ang nag-alaga sa dalawang bata at ang kanila namang nag-iisang anak ay patuloy na tinutulungan sila. Subalit sa hindi inaasahang pagkakataon ay namatay ang kanilang kaisa-isang anak. Ang kanya namang asawa ay dinamdam ng gusto ang pagkakawala ng kanilang anak kaya naging dahilan ito upang siya ay magkasakit. Sa mga panahong ito, si Fidencio Sanchez ay 89 years old na. Wala na silang ibang maaasahan sa mga panahong iyon. Naisip niyang saan sila kukuha ng kanilang pagkain at paano siya makakabayad ng bayarin nila sa kuryente at tubig. Kaya kahit sa edad niyang 89 ay minabuti niyang bumalik sa pagbebenta ng ice cream sa lansangan. Ilang linggong matapos masawi ang kanyang nag-iisang anak, habang siya ay naglalako ay may isang lalaki na nagngangalang Joel Cervantes Mesias na bumili sa kanya ng ice cream at napansin nitong maedad na ang nagtitinda ng ice cream. At nang tanungin niya kung ilang taon na si Pidencio ay laking gulat niya nang malaman na 89 years old na pala ito. Inusisa niya ito ng inusisa katulad na kung bakit nagtitinda pa siya ng popsicle sa kanyang edad na dapat ay nasa bahay na lang. At sinagot naman ito ni Pidencio. Sabi niya, matapos yumao ang aking nag-iisang anak ay wala na akong maaasahang ibang tao. Ang aking asawa ay may sakit pa at meron pa akong dalawang apo. Bumili muli si Joel ng popsicle pero binili niya na ang lahat ng popsicle na titira sa paninda ni Pidencio sa halagang $50. Naawa si Joel sa kalagayan ng matanda. Habang naglalakad si Pidencio ay kinuhanan ni Joel ito ng litrato at pinost sa kanyang Facebook account at humingi siya ng tulong para kay Pidencio. Dagdag pa niya dahil gusto niyang huminto na si Pidencio sa paglalako ng popsicle dahil sa edad nito ay dapat ini-enjoy na niya ang kanyang buhay. Agad naman itong nag-viral sa social media. Gumawa naman muli si Joel kasama ang kanyang kaibigan na si Joe ng paraan para maisama si Pidencio sa isang foundation na tinatawag na GoFundMe. At dito ay maraming naantig sa kwento ni Pidencio
na maging dahilan upang maraming taong matulungan at mag-donate sa kanya. Dagdag pa ni Jowell, nadudurog ang kanyang puso makita ang matanda na naglalako pa sa edad niyang iyon. Makalipas ang 3 araw, ang perang dinonate para kay Videncio ay umabot ng $130,000 ang perang na idonate para sa kanya. Hanggang sa lumaki ito ng lumaki at naging $400. Nang dahil sa pag-viral ng post ni Jowell, ay na-interview si Videncio sa BBC News. Ayon kay Videncio, kinailangan niyang maglako para sila ay mabuhay. Kahit nasa gitna ng sobrang init o sobrang lamig, lalo na pag malakas ang ulan o masama ang panahon, ay kailangan niya magbanat ng buto. Matapos sa mga pangyayaring ito, naging dahilan ito upang magreterong muli si Videncio sa pagtitinda ng ice cream at naging tulay ito para sa kanyang panibagong masayang bukas. Nang makapagretiro na si Videncio, ay naging matalik silang magkaibigan ni Jowell at araw-araw nag-e-exercise si Videncio para sa kanyang mga mahal sa buhay para mabantayan niya pa ang mga ito. Subalit pakalipas ang 3 taon, taong 2019, ay namayapa na si Videncio sa edad na 92 years old dahil na din sa katandaan. Kaibigan, ang pagtulong sa ating kapwa kahit sa isang maliit na bagay lang ay malaking bagay na ito para sa iyong natulungan. Katulad na lamang ng ginawa ni Jowell na sa simpleng pag-post kay Videncio sa social media ay naging malaking resulta ito sa buhay ni Videncio maging sa kanyang pamilya. Laging tandaan kaibigan, ang bawat pagsubok sa ating buhay ay may solusyon, lalo na kung ito ay lagi mong ipananalangin sa kanya. Dahil gagawa siya ng paraan para ito ay maresolba. Halika't panoorin natin ang ilang video ni Videncio.